Sumayyo ang Panginoon at sumayyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Hindi nagtagal at si Maria'y nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Sakarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. Ang mabuting balita na ating kaligtasan, Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga sa inyong lahat. Apat na kandila na ang may sindi sa ating Advent Reed. Naghudyat uh, malapit na ang ating pinaghahandaang araw na ng uh, dakilang araw ng pagsilang ng ating Panginoon. No, naamoy na natin ng Pasko. Okay? At ang uh, sa linggong ito, na linggo na Adviento, ang ating Ibanghelyo ay isa sa mga joyful mysteries ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Elizabeth. Kung ang ating papakinggan lamang ay yung ibanghelyong ipinahayag, para bagang napakasimple ng pangyayari. Para bagang na uh, simple, dumalo lang si Maria kay Elizabeth. Yun, parang ganun lang. Ano? Mas magandang maunawaan natin yung kinapapalooban ng kwentong ito. Okay? Alam naman natin na uh, bago ito, may nangyari at yun yung uh, uh, pagpapakita uh, ng Anghel Gabriel kay Maria upang ipabatid kay Maria na siya ang nakatakda na maging ina ng anak ng Diyos na magkakatawang tao. Bagamat hindi ito maunawaan ni Maria nang sabihin ng Anghel na ito ay kalooban ng Diyos na siya'y lililiman ng Espiritu Santo at siya'y magsisilang uh, ng isang lalaki, na tatawaging Emmanuel, bagamat din ito naunuaan kung paano nangyari, dahil ito ang kalooban ng Diyos, napaganda ng tugon ni Maria. Ako'y alipin ng Panginoon, maganap na sa akin na yung sinabi. At ayun uh, nga, isa sa katibayang sinabi ng Anghel, sa katunayan, ang iyong pinsang si Elizabeth, kilalang matanda at baog pa, ay anim na buwan ang nagdadalang tao. Kaya paglisan ng Anghel, nagpasya si Maria na maglakbay patungo sa lugar nila Elizabeth. Yun. Yun ngayon ang ating uh, busisiin. Alam niyo mga kapatid, kung kayo ay nakarating na sa Holy Land, yung uh, Nasaret, Nazareth, kung saan nakatira sila, sila Maria, patungo sa lugar nila Elizabeth, lugar na tinatawag na Ain No, yun ang lugar nila, na nila alam po ba ninyo 'yan oy 144 kilometers. 144. At 'yung po ay bulubundukin. Yung inka rin ay pataas, pataas po 'yan eh mula sa Nazareth, pataas pabundok. At 'yan ay disyerto. Alam po ninyo mga kapatid sa Holy Land, extreme ang temperature. Sa gabi po, sobrang lamig. Sa daytime naman, sa tanghali, sobrang init. ah uh, minsan nga weird, no? lalo pa ngayon, weird. Dahil minsan pagising mas umaga, may snow. Yung desierto, may snow. <laughs> weird, di ba? Desierto, tapos sa bandaling araw, may snow. Weird. So, ganun po, extreme talaga. At yung pong landas o daan mula sa Nazareth papuntang Incere ay kilala notorious po yung road na yon na maraming mga tulisan maraming mga mag, mga masamang loob na naghihintay lamang sa mga travelers, sa mga naglalakbay at marami ay uh, nagiging biktima ng mga masamang loob so dangerous yung daan na yon at ito ang sinuong nitong si Maria. Okay? Ito ang sinuong ng Birheng Maria. At si Maria, nung panahong yun, ay nagdadalang tao na. Dahil tinanggap niya sa kanyang sinapupunan, ang binhi ng buhay ng anak ng Diyos na nagkatawan tao sa kanyang sinapupunan. Kaya siya'y buntis na rin. No? At yun nga, pagdating niya sa bahay nitong si Elizabeth, ay say sinalubong nitong si Elizabeth. At nang marinig nga ni Elizabeth ang bati ni Maria, naramdaman nitong si Elizabeth na may kakaiba na nangyari sa kanya. Nagagalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Kaya yun, no? Napabulalas itong si Elizabeth, no? bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong nasa iyong sinapupunan. No? Yon ang bati ni Elizabeth. Okay? So ngayon ay ating uh, ang ating pagnilayan dito ay yung katangian ni Maria. No? Yung uh, katangian niya na ipinakita niya doon sa pagpapakita ng anghel sa kanya ang ipinakita ang katangian dito ni Maria ay ang kanyang napakatinding pananampalataya na bagamat hindi niya naunawaan paano siya maglilihi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo dahil yun ang sinabi ng Diyos, yun ang kalooban ng Diyos. Hindi man niya ito naintindihan ay ibinigay niya ang kanyang oo sa Diyos. Pagiging bukas sa plano ng Diyos at pananampalataya at pagiging masunurin. Pagiging masunurin. Yun ang napakagandang katangian ni Maria. At dito naman sa tagpo ng pagdalaw ng ni Maria kay Elizabeth, ano naman ang kanyang magandang ipinakitang katangian? Ang kanyang malasakit at ang kanyang pagdamay. Alam niyo mga kapatid, itong dalawang salitang Tagalog na ito ay gustong gusto ko ito Sapagat itong mga salitang ito, pagmamalasakit at pagdamay, ay mga salitang very loaded, no? very loaded with meaning. At active word. No? At itong dalawang ito ay konkretong pagpapakita, konkretong pagpapahayag ng pag-ibig. Alam naman natin mga kapatid, ano? ang salitang pag-ibig ay masyado ng palasak overused and abused. No? At kung hindi ito na isa pagkilos, ang pag-ibig ay para lamang salita. No? Romantic, commercialized. Kaya ngayong yung salitang malasakit at pagdamay, ito yung, kro, yung pag, kongkretong pagsasabuhay, kongkretong pagsa, pagkilos, ng pag-ibig. No? Ipinakita ni Maria ang kanyang malasakit at pagdamay kay Maria. Ipinakita ni Maria kung ano ang nagiging epekto sa isang taong tinanggap niya si Kristo sa kanyang buhay. Sa huh? Sapagkat si Maria ang tinuturing na the model disciple. Siyang unang-unang tao na tumanggap kay Heso Kristo sa kanyang buhay. Hindi lamang sa kanyang sinapupunan, kundi sa kanyang buhay. Kaya nga siya itinuturing na the model disciple. Okay? At ano ang nagiging bunga sa isang taong tinanggap niya si Kristo? Tandaan natin si Kristo ay ang, ang pag-ibig ng Diyos na nagatawang tao. No? Siya ang pag-ibig ng Diyos na nagatawang tao. Kaya nga, na ipakita ni Maria na dahil tinanggap niya ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang buhay, ay lumalabas din sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. At yun ang kanyang naipakita sa kanyang malasakit, sa kanyang pagdamay kay Elizabeth. At sa isang taong nagmamahal, nakakalimutan mo yung sarili mo. Yun ang isang manifestation pag nagmamahal ka, nakakalimutan mo yung sarili mo. Nakalimutan ni Maria, hindi niya nainisip yung panganib na kanyang susuungin. Yung hirap ng paglalakbay, 144 kilometers. E tayo, one, is, mula sa isang kanto, patungo sa isang kanto, nagtatricycle na tayo. Lalo pa mga Filipino, ayaw nasisikata ng araw. Diba? ba? Eh samantalang si Maria naglakbay sa disyerto, sobrang lamig sa gabi, sobrang init sa umag, sa tanghali. Lakad. Matindi. Buti sana kung patag, eh, hindi. Bulubundukin yun. Pataas. Napakatindi ng kanyang nilakbay. At hindi niya yon iniisip. Hindi niya iniisip yung sarili niya. Ang iniisip niya, gusto niyang dumamay sa kalagayan ni Elizabeth. Dahil iniisip nitong si Maria, Naku, mga itong si Elizabeth at siya ay lola na. Lola na, naglihi pa. Nanganga, mga ito, may hirapan itong mga anak kaya dumam, dinamayan siya. Nagpa siya si Maria na lisani ng kanyang tahanan, naglakbay ng ilang araw. Kung, siya'y, kung kayo'y naglalakbay halimbawa ng 25 kilometers a day, o did mga 5 to 6 days na maaring si Maria naglakad. Kasi na namang yun, wala pa namang motor, motorized vehicle. Talagang lakad. Kung gusto niya sumakay, kabayo, asno, kamelyo, kariton. Yung lamang pwede niyang sakyan. Pero most likely, lakad. So, ganun katindi. Kaya nga mga kapatid, maganda, magandang tanong, how long, how long are you willing to walk? No? For love. No? Gaano ka kalayo ang handa mong lakarin dahil sa pagmamahal. No? Alam niyo mga kapatid, ang pag-ibig ay hindi lamang dapat salita. Sabi nga, ay, love is something that is given away. You Part of you, you are giving away. Ganun na nagmamahal eh. At sa matinding ma magmahal, lahat-lahat ay ibinibigay niya. Gaya ng pag-ibig ni Kristo, ibinigay lahat-lahat. Pati, pati kanyang kahuli-huli ang hininga, ibinigay niya dahil sa kanya pagmamahal sa sangkatauhan. Ganon na nagmamahal. Nakakalimutan ng sarili. Nakakalimutan ng sarili. Ang kanya nang iniisip ay ang kanyang minamahal. So ganon, ganon ang manifestation ng isang taong tinanggap niya ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang buhay. That will push you to love yun yung magtutulak sa iyo. Kaya nga mga kapatid, ang isang taong nagsasabing sumasa niya si Kristo pero wala siyang malasakit sa kanyang kapwa, wala siyang ginawa kundi magdasal at magdasal lamang, ay maaring nire-romanticize lang niya ang kanyang pananampalataya. Kasi marami sa atin ay ganun eh. Yung ating, yung ating religiosity ay romanticized no? Romanticized pero hindi hindi grounded. Okay, kaya magandang suriin natin ang ating sarili. Dahil ang pag-ibig ay may pagkilos. Ang pag-ibig mga kapatid ay proactive. Maari nga ating alam na pag-ibig ay reactive. May nagbigay sa'yo, nagbigay ka rin. Reactive, nag-react ka. Pero ang pag-ibig ay proactive. Ikaw yung nauuna. Ikaw yung nauuna. Hindi ka naghihintay na may gumawa ng kabutihan sa iyo. Ikaw yung nauuna. Kasi sang galing yon, sang galing yung motibasyon na yon na nagtutulak sa yung kumilos. Galing yun sa loob. Galing yung sa loob. Kung si Kristo ay nasa iyo dahil tinanggap mo, yun ang magtutulak sa iyo. Para kumilos na walang nagsasabi. Walang nagsasabi nun. G dahil yun galing sa loob. Udyok ng puso. Kung yun ay pag-ibig, yun ay udyok ng puso. Galing yun sa loob. Nobody will tell you that. Mga kapatid, tayo ay isang uh, bansang kristyano. No? At tayo bilang bansa. Tayo ay sanay na sanay na sa mga kalamitan. Lalo pa sa mga huling buwan ng taon, alam na natin yan. Nung hindi pa dumarating yung bagyo na nakasalanta sa Southern Philippines, uh, at the back of my mind, tinatanong ko, nako, kailan kaya dadating yung, yung super typhoon? Kasi yearly, eh. Hindi naman papansin. Taon-taon yun. Last quarter, if not the last month, No? Talagang may super bagyo na talagang nakasasalanta ng Pilipinas at yun nga may dumating. Sa kabutihang palad hindi dumaan sa atin pero may maraming mga Pilipino sa South Southern Philippines ang ngayon ay talagang devastated. Nakita ko sa sa Facebook yung mga litrato ng mga nawasak na simbahan, nawasak na bahay. Baha, lubog. We can easily relate with that. Last year, ganon din tayo, di ba? Ulysses. Kami, yung bahay namin sa Marikina, lumubog. Di ba ganon? We can easily relate. At tayo by, bilang mga Filipino, in a way, parang sanay na tayo sa kalamidad. Sanay na. Malungkot, mahirap, pero parang sanay na. No? At tayo bilang mga Filipino, maraming mga sa atin ay salat. Pero ang pagdamay sa atin ay parang likas na din. No? Parang likas. No matter how limited our resources are, it, is, it becomes natural for us now to, to share. No matter how little. Huh? Sabagat, this is what our faith should be. This is what uh, a living faith should be. No? Isang pananampalatayang may pagkilos. Hindi naman pwedeng dasal ka lang ng dasal, di ka naman pwedeng praise the Lord ka lang ng praise the Lord, no? Hindi pwede yun. Ang isang pananampalatayang walang pagkilos ay isang pananampalatayang patay. Sabi nga ni Lord sa mga tao, no? Paano mo nasasabing mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita? Gayo yung kapwa mong kasama mo, hindi mo kayang mahalin. Isa kang sinungaling. So sana pagharap natin sa Diyos, hindi tayo masabihan ng ganun, ano? Isa kang sinungaling. Kaya nga mga kapatid, maganda. Ang iwanan ko sa inyong tanong, isang tanong na pagninilay ay, gaano kalayo ang handa mong lakarin para ipadama ayong pag-ibig sa iyong kapwa? Tumayo tayo at payagan natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako